Ayan po yung mga halaman namin na sinira po ng mga kaping, lawan. Ayan, nag-iwan pa sila ng basura. Ito po yung garden namin na sobrang daming halaman nito. Punong-puno ng halaman, pero ngayon puro lupa na lang yung makikita mo dahil inapakan nila, inupuan. Ito punong-puno to ng halaman, punong-puno rin ng bulaklak. Tapos tingnan nyo naman ang ginawa nila. Ayan po sila, inupuan nila, inapakan. Tingnan mo, kawawa po yung mga halaman. Sobrang lago po ng halaman na to kanina. Ayan po sila, inupuan po nila. Kawawa po, wala pong natira, lupa na lang po yung nakikita. Ayan, kawawa, sobrang kawawa po ng mga halaman. Di nila inisip, yung halaman na yan may buhay din. Ayan, itong halaman na to, sobrang hirap kaming buhayin yung halaman na yan. Pero ngayon tingnan nyo, nakadapa na siya, halos nakaano na siya sa lupa. Itong part na to, punong-puno to ng bulaklak kanina, punong-puno, green na green po siya kanina. Ngayon puro lupa na lang yung makikita nyo. Tingnan mo, nandyan pa sila na nakaupo. Ayan po sila po yung may gawa niyan. Tapos sobrang dami pang basurang iniwan na mga kakulay na yan. Tingnan nyo, sobrang kawawa yung halaman na pinaghirapan namin buhayin. Inupuan nila, puro lupa na lang yung nakikita. Kanina sobrang lago ng mga halaman na yan. Ang ginawa nila, inapakan, inupuan. Hindi nila inisip na may buhay yung halaman na yan. Hindi nila inisip. Punong-puno ng halaman yan kanina. Hindi nila inisip na may buhay din yung halaman na yan. Ang ginawa nila, inupuan, dinadaan-daanan. Tinan mo, yan ba yung may respeto? Kayo na po ang humusga sa kanila.